Ay, bre. Aray ko. Maalastik yan. Alastik, exit na tayo sa kanal. Hindi na tayo makaalis. Kiss muna, Papa. Kiss, Papa. Kiss. Cute ngayon. Oh. Ang cute, oh. Mga kasina, good morning! Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon pala mga kasina, papaturukan ko yung yung anak ni Upay. Paturukan namin kay Kuya Melvin. Nung nakaraan kasi hindi maturok-turukan, gawa na sigyang ulan. Kaya ngayon, mainit ng panahon, grabe sikat ng araw, paturukan ko na. Okay muna. Taas natin itong kapal para maliwanag. Yan ba kayo si Pitayo? Dito nga, sabihan ko yung kagabi, dito matunog eh. Dito nga, tulog sa araw, yun ang gudang kapag matatang naman, para kalot kita. Ayaw na duwan? Oo, para kalot kita duwan. Iharagad ng bahugang Bingala, oh. Baka anuhon ako kang pabo. Opay! Opay! Opay, tangan, dahil ka na mali. May itom. Ino, may itom. Maluyang na. Maluyo pala ng nurse. Eh, pa si uncle mo, doktor. Ika, nurse ka. Oh, nagkire. Ayaw naman kasi yung mga biik ko. Naturok ka na. Naturok ka na yung anak ni Upay. Pailang araw yan ngayon? Yung mga biik na ito? Isang linggo na? May isang linggo na kasi yung anak ni Upay mga kasinag. Si Kuya Melvin kasi hindi siya nagtuturok ng maulan or makulimlim ang panahon. Yung hindi magandang panahon, nagtuturok yun ng baboy pag mainit. Tapos hindi niya pinapabasa yung mga ng kulungan. Ayun kasi nagtuturok dito mga kasinag ng mga biik. Tapos yung nagkakapon. May alam kasi yung kuya kasi nagseminar talaga yun eh. Kami kasi wala pang idea sa mga ganyan. Kaya piyapaubaya na namin sa kanya. Ayun o. Opay! Yung anak niya o. Ayun si Star. Star? Star? Mamaya kakain kayo ha. Asikasuhin namin kayo. Pitoy! Pitoy! Good morning! Ito ang bantay dito mga kasinag. Si Pitoy appear. Yan. Ito yung alaga nating si Pitoy. Bantay ka dito ha. Very good yan mga kasinag. Yan ang tagapagbantay dito. Naalala ko pala mga kasinag. Sabi pala ng mga katrabaho ko, pagbalik ko daw pasalubungan ko sila. May gusto sana ako ipasalubong sa kanila. Baka hindi naman nila magustuhan. Pero napakasarap nito mga kasinag. Ito oh. Meron kasi dito sa amin. Ang dami. Ayan oh. Alam nyo ba ito mga kasinag? Ayan oh. Ito oh. Oh. Isa siyang uri ng lamang lupa. Lamang lupa. Ito oh. Para siyang kamote. Oh. Masarap 'to mga kasinag kung marunong kayo magluto. Pero kung hindi kayo marunong magluto, hindi ko na dadalhin. Ano ito? Nami kung tawagin.
Pero napakasarap nito. Dami yan. Kaya yung oh, ang dami oh. Oh, puro laman yan mga kasinag. Kung kala nyo ubi. Yan oh. Nakakahilo ito. Pag hindi ka marunong magawa kung paano ito kainin. Kaya hindi ko na kayo dadalhan. Baka yan pang maging dahilan. Ayan, uwi na tayo. At magkasigasig tayo ng lahat natin asatutuhin. Ubusin kabuting kahoy ko yung tanim ah. May tanim yan? Tigtanuman ko yan. Ito na yung alaga natin dito yung kambing-kambing. Kambing, kambing. Oo. Kambing, kambing. Yung kahit inaabot ang sabi, buta kami yung tali. Kambing, kambing, kambing. Good morning! Hoy, tulog-tulog ang kambing kong iyaan. Diyos ay sa Sabi, labas. Nakatigiling ka kang ina. Ang cute ng kambing natin, ah. Hello! Hello, baby goat! Hello, Buti na lang mga kasinag, bago namatay yung barako ko na kambing, nabuntisan yung ina. Kaya, nabuntisan yung isa naming kambing na bigay ni Sir Donnie. Ano? Shoutout pala kay Sir Donnie, yung kambing na ibinigay niya sa amin, anak na po ito na. Kiss muna, Papa. Kiss, Papa. Kiss. Kiss! Kiss nga! Bata na baga. Bata. Alin dyan, bibi. Tabak ako na gansina. Wala natin. Istorbo tayo. Oh, galit yung nanay. Madidi na ako. Oh, yun, nagdidi na. Gutom na palan. Bakit pag nagdididi si dating ano? Ganun talaga yun. Pag nagdididi, gawa ng para yung gatas lumabas. Kaya, ginaganon-ganon yun. Kaya, bawag tayo ng malaga. May sako. Ano yan sako? Bawag tayo ng malaga natin, ano. O, ito naman. Matawag pa ulit sa akin ang pabo na ito. Sabi lang, tapang-tapang ang pabo na ito. Pero bakit ngayon? Oh. Ang laking manok! Oh. Sino malaban sa atin ng sabong? Oo! Panlaban ko ng sabong yung mga kasinag. Ano yan? Kinukondisyon ko. Laban ko ng ano yan? Pastiskill. Ang laki ng pabo ko, hindi pa na ano, hindi pa na itlog. Mamaya, sikasuhin ko yun mga kasinag. Yung mga alaga ko na yan, oh. Yan, nakasunudan, oh. Kaya, hindi ka na nakakita yung sa iyo, eh. Ipala, oh. Mabagat talaga. Wala ibang manok, nandun siguro na kulungan ng baboy. Kaya, Matabagas ang bagay kan sinidas na kakamawa. Ito pa, ito pa, ito yun. Halika dyan, ah!
Hindi pa huli. Pailap. Oh, Jersey leon mo, tanaki ka ano sa Chinese, ang Chinese chicken. Alin? Lalaban? Lalaban? Iyo, oh, nagali na. Ako'y gawa na island. Red tapos green. Wala talaga ibang manok. Gusto rin ko naman. Tali niya sa paa. Nasa taas na pati. Nasa taas kaya. Nakataas. Tutok. Hindi na. Yan mo. Diba yung sabi ko sa'yo? Oh, mahigpit yung tali sa paa. Oh. Para Ayun, tandaan. nag-violet na. Okay na muna. Maasinag, may bago pala akong alaga yan, oh. Rabbit! Ilan ito magkakapatid? Tulo. Meron pa dito, meron pa. Ito pa, meron pa. Ito. Ayan, oh. Ang cute! Ang cute, oh. May PWD dyan. Ito, baka ito. Ito. Ayan, bakit PWD? Leon mamuro. Bakit? Putol na. Ah, putol ang paa. Ayan, daliri. Ayo, ano. Ayo nga. Ang cute, oh. Gustong gusto ito ni Chloe. Ayan, oh. Nakulaan. Sa kanila ito mga kasinag, hindi naman sa amin to, hindi ko naman alaga. Lalaro lang ng mga bata. Ayan, Ano? ayan, ayan. Pa, mahulog. Oh, kunin mo, kunin, dali, kunin. Ayan. Ayan, may dala, oh, si Regeline. Oh, yung rabbit niya, yung rabbit. Oh, rabbit niya, dali. Ano? Ano? Nilalaro ng mga bata, dila dito sa bahay. Ang cute naman. Babakalan nga ni Dani pa? Alin? Ini saro, nani. Anong sa? Yan si PWD. Si Baboy bibili nino. Ni Chloe. Ang lun mo. Aperado kaya. Yan. Bakalun ko na ko taong niya. Dapat yung nagkakakar na dapat yan. Ano, starter. Starter! Starter pa lang kinakain yan. Kaya ano, Hindi pa ako nakapag-alaga niyan. Alam ko ang kinakain yan, mga gulay. Yun lang. Kalunggay daan, nagkakanang kalunggay, kangkong. Pero starter, ewan ko lang. Tapos kamote, nagkakanili. O, mga gulay kinakain yan. Mga kasinag, ihatid ko pala si Mrs. sa ano, Barangay Bubuan. Kasi may gagawin siya. Ihatid muna natin. Ayan. Ihatid ko muna siya mga kasinag. May tatapusin daw silang report. Kaya lubos-lubusin natin mga kasinag habang nandito pa tayo. Saan tayo sa punta tayo, madaan? Ha? Bukan natin di sa punta. Ano naman yata dyan eh. Dito naman tayo dadaan sa kabila mga kasinag. Subukan natin dito dumaan. Kung okay bandaran dito. Uy, putik. Dito ang daanan dito sa hibas na baga. Ayun, pati na. Tamang-tama pala. Uy. Tamang-tama yan. Habang ako naman, nagkakay-kay ka. O di, Oo, pahibas na ang dagat. padumaan na lang ako sa Labang Baybay ngayon. Makasabay ako sa yung pauwi.
kagandahan dito sa amin mga kasinag. Distansya tayo mga kasinag kasi baka matalsikan tayo ng putik ni Imboy. Mahal nas. Oo. Mas maray-maray pa lang agi sa kiloon. Oo. Grabe. Ganyan kahirap mga kasinag ang daanan dito sa amin para matubugan ng kalabaw. Ay. Yung daanan yan mga kasinag. Doon pala naman ganyan ang agi sa agihan mo. Kaya kahirap dito sa amin, sityo. Wala kasing daanan dito na maayos mga kasinag. Kala ko mas tumba kita. Tumaba tayo. Ako ang driver mo, magtiwala ka lang. Hindi lang tayo matutumba. Mablend. Babarlentong blendong wala yun. Kaya dito mga kasinag, pag magmumotor ka, ang gulong mo dapat malaking spike. Hindi pwede dito yung ang spike ng motor mo ay yung makinis, nakagaya ng mga pansiminto. Sigurado magbe-blentong ka dito. Tapos yung motor mo hindi na makakaalis sa putik. May nag-ubod. Saan daw kinuha yung ubod na yan? Saan maubod ka man? Maubod man ako. Yung nagputol ng niyog. Saan daw yun? Dahil ka nagapot kay kuya. Mamaya tanong ako. At yung leader ko ay nagpapadala ng ubod ng niyog, naglilihi. Shoutout pala kay Ma'am Christine. Hayaan mo madam, dadalang kita ng ubod. Para naman maging malusog yung iyong anak. Hararo mo na. Ay, break! Aray ko! Malasik yan. Aray ko! Lakas si tuhod ko. Sorry. Ma'am, sihira yan. Nag-shop tayo. Ang lalim pa naman. Marga, taday kita nakaano sa gapo. May gapo pati sa inutan, oh. Ano, tabangan nakapag-alsa? Sige, exit na tayo sa kanal. Hindi na tayo makaalis. Yan ang hirap dito sa amin mga kasinag. Ano, alsahon ko sa inutan? Ako na. Marga, taday kita nakamukmuk sa gapo. Nasikan dulas kasi. Grabing dulas. Hirak man kang motor, oh. Awa manimot-mot. Duman ako sa inutan masakay. Grabing pahirap.
Wala mo nangyari na ano, hindi na paliko. Tuto, puro daga dyan sa may ano. Nanakit ang likod ko. Yung impact ng motor mga kasinag. Suwal pa kami dito. Nagsakitan yung likod ko. Hirap kasi. Garo baka malumuyo na ang gulong mo. Sa inutan. Garo malumuyo na ang gulong mo sa inutan. Alam po talaga yan. Tatangga nga po din ha. Iya. Ako na ko hindi sa gilid. Ginaw tayo, maraming putik. Bos-bosan yung putik ng paa natin. Ayun mga kasinag, tayo na. Dito tayo sa may tabing dagat. Ayan, nakita yan. Ganda ng dagat ano. Kasing ganda ng angkas ko.